man ni bagas ka. Kaya balita ng tulam niya, nuksam ka na, nuks. Pero ah. Ano to? Buka bubalitan ta na mailitan niya Facebook na niyalangan-langan ko mga lok sa mga bubay, mga rago. Oh, nati, nagun. Swinaw na muna, siupa ko. At ano ka? Palangan-langan muna mo sa mga lok sa mga bubay. Yaw. Tol, Oh, nagisimos ka o. tunot. Ito ni mapiyap nga ruman. Aso ka, bisto ni mapiar ka. At no ka pagisay ka, di ta katawan. Ito ni mapiyap nga ruman. Ana, mapiara ang napangaroman tol na mas tumuna kan so sigurado katawan na kan abituanan adi siya so raga adi kan sigurado uba pura raga. Yo, naba mas masakit yung di kababatun yun kan sa marata. Kaya mas masakit na so pag-idahin ka, pisi sabi ka na sa lakaw. Dami ng mga oras na nasayang, halos lahat ay akin ang isinalang alam para sa'yo.